Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 26 na bulan sang Marso tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Vice Mayor pamilyaran na nawagan sa may mga private property nga sarang may mo bilang quarantine facility para sa pasyente under monitoring. 400 ka mga COVID-19 test kits nag-abot na sa Negros Occidental. 8 ka tuig nga bata nga babae, yara na sa advanced state of decomposition sang nasapuan sa kampo sang Tubo sa Banwa sang Ilog. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaristo sang otoridad ang isa ka medical doctor nga nagbaligya sang thermal scanners nga gindonar sa iya sang pila ka pilo sa suggested retail price. Ang nadakpan ginkilala kay Dr. Cedric John Sarmiento de Castro, chapter president pa sang Lions Club sa New Manila, siyudad sang Quezon. Sa pagpangusi sa Special Action Unit sang NBI, nadiskubrihan nga ginbaligya ni Dr. de Castro ang 150 ka thermal scanner sang tag 9,500 kada isa o kon may kabilugan nga 1.2 milyones. Suno sa NBI, ang suggested retail price para sa thermal scanner ang yara lang dapat nagabili 812,500 pesos. Purti man ang ganansya ba sang among doktor. Abi ko anay, kung ang doktor upon naton, frontliner, para sa pagbulig sa pagtapna, sining kagaw. Hindi man tanan, posible isa lang ini siya sa madamo nga doktor nga nadakpan gid, nga nagpamintaha sining panahon sang COVID-19. Daw hindi mayo, no? Ang ngalan sa isa ka doktor ba nga maulamid ka sa amo sini nga kaso, pamintaha. Nagbaligya kay mo iya,
sang sobra-sobra nga kantidad sa kinahanglanon gid sa sini nga mga panahon. Kabay pa nga sa kadamuon sang doktor sa bilog nga pungsod Pilipinas, siya lang isa ang naghimo sini. Siya lang isa ang nagpamintaha. Kabay pa nga hindi maulamid ang mga ngalan sang tanan nga doktor nga karon, amo ang mga frontliner, amo ang ginahimo naton mga baganihan sa pag-atubang sining makalalaton, makatalagam nga kagaw. Pinakadelikado ini nga trabaho sa mga health worker, nurses, kag mga doktor. Kabay pa isa lang siya nga naghimo sini, kag wala nasang iban pa. Guba ang iya ngalan, guba ang iya pamilya sa kantidad nga gamay lang kayo kantidad kambyo sa imo sini profesyon kag sa imo ngalan, Portino, Dr. Cedric John Sarmiento de Castro. Ang malain, kay ini nga mga scanner, gindonar lang sa iya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning. Bilog nga Dapanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Kamusta? 51 minutos na nakaligad pagkatapos ang korpyo nga nagsugod alas 10 ang takna sa gabi, tubtob alas 4 sang kagahon. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta ang pagpabili naton sa mga puluyan? Mando ini sang gobyerno para sa kaayong lawas naton tanan. Hindi magkabalaka ang aton himuon, mga muyo, tingob kita, base pamalang kaluyan kita, kag madula na ining makalalaton kag makamamatay nga kagaw. Kamusta ang aton mga kauturan? Gagios-gios na. Ang aton patrol galagulad na sa pila ka mga merkado. Amo ining patimaan nga magbugtaw na, mangumpra na sang mga balaklon sa merkado para sa sulod sang aton puluyan mas temprano, mas maayo. Pila mga presyo subong sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol.
opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Subong kaagahon ang patrola rin kita mismo no, sa kilid sang Hilado, partikular sa kilid mismo sa Burgos Public Market sa Baligyaan mismo no, sa mga bugas diri sa area sa Burgos Galo, Hilado Galo. Aksyon Fred, sa diin subong ang Baligyaan ay isang bugas matawhay subong, and at the same time medyo bakal gid Aksyon Fred no, para sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa nga nagapamalaklon bisang kinilikulo amuni Aksyon Fred ang makabig walang mas menu subong sa mga kauturan naton kag kinahanglanon pundo abi sa ila sinitag sa kapang mga panimalay kag makabakal na sang bugas sa tiner na lang sa ila sini nga panimalay kag sabat sa panawagan sang aton mga eksperto, especially ni mga frontliners nga mas maayo magtiner na lang gid sa balay. Now diri subong sa J&M Rice Store kay Sir Ma'am Miriam kaga of course ang upod man ng iya sini nga bana karon nga naga sila mismo no nagabaligya. Kamusta hon tabi? Ang baligyaan ay subong sang bugas diri sa area naman sa Hilado, partikular diri sa sulod sang sa merkado mismo sang Burgos. Sir, kamusta in general ang baligyaan ay ta sang bugas humalin pa nagligad nga daw kag tubtub sa karon? Ang Baligyaan na isang bugas ay nagligat. Normal man lang. Okay man lang. Wala panik. Wala panik. Natural na sa tao nga gapakal gid. So at least Action Fred wala sang panic buying in terms of bugas because sir damo man kita no, we have enough supply. May arap man Hindi bang man maubos garo Ang mga supply ta by the way local pa initanan o may ara man kita from Iloilo and from Manila? Local, Bago, Iloilo, kag Manila. Sa Manila daw gamay-gamay na lang ro. Jutay na lang ang supply mo halin sa Manila. Jutay lang ulit sa Manila. Sir, sa nakitaan ko, ang presyo subong halos wala man nagsaka sir no, halos kapareho lang man. Maskin sa supply nagsaka kung amo na retail amo gyapon. Baligya amo gyapon. Oo. Ang nakitan ko lang ugali no, nagligad you have 35 pesos per kilo kag ang 38 pesos per kilo. Sir, kamusta daw wala na ko sa may nakitan subong? Ubos. Ubos kagapon ang 35 kag ang 38, 37. Oo. Daw mo dasig Kamo na kung isang taon sa awa kay manubo. Manubo. Action Fred, ang pinakamanubo na lang nga presyo sa karon amo ni ang 40 pesos per kilo. Puti ni siya nga klase sa bugas. Amo ni ang regular nga well milled rice karon pero local ni siya Action Fred no. Amo ni pinakanubo. Ang ginapangita ko diri Action Fred dinablag black rice. Way na subong ubos ang black rice mo sir. Ang black rice daw ko dasig baklanay. Kay natlok lang ng sakal at sugar. At ang brown rice na urot man. Ubos man. Brown rice, ubos man. Ang nabilin diri Action Fred, red rice, no? Ang red rice still nagapabilin sa 50, sir? Ang red rice of Manjapo ng pisyo. 50 Kaya pesos. way mga saka. Way nagsaka, git. Alin sa bago ng red rice. Organic mangyapo, no? So wala na black rice, wala na brown rice, red rice na lang ang nabilin. Pero Action Fred, kung pagalantaon ta, ang presyo subong diri nagasugod na sa 40 pesos per kilo. Inabangod, ubus na ang 35, 37, and 38 pesos per kilo. Amuning naubos kapon. Ang pinakamataas nga presyo diri sa karon is 52 pesos per kilo. Special rice ni siya, sir. Di ni siya halin special rice ta. Special rice na alin sa Dumangas na. Dumangas ni siya. Puti ni siya nga klase, no? Puti sa puti. Oo. Pero sir, kung may magbakal sa imo, abi sinako-sako, it seems nga may araman. May aram, may ribaho dyan po na. Oo. Ang mga iban nga mga barangay sa siyudad sa Bacolod, sa imo mga kakadto para magbakal sa mga rice supply para sa ila sini mga pumuluyo, sir? Iban ko, sa iban man Pero sa imo, di man masulo. pero sa imo damo man. May aram na. Kahapon damo man pamalaklon. Maayo, nagpapakal daw. Aksyon Alvin, Yes, Action Fred. balo ka tagsa ka nagabaligya bugas may mga kaugalingon ng mga suki. Yes, Action Fred, no? Aragid, kay nagligat to si Mana pagkato naton diri halos puno ang iya sini nga baligyaan sa likod nga porsyon sang iya sini nga baligyaan.
subong nga halos katunga na lang, no? Pero still, ara ini mga special rice nga tawag Aksyon Fred nga Jasmine, ara man diri Aksyon Fred ang special pag mga bugas diri Dorado, pero galing kiti subong wala na sang mga ginatawag ta nga Dorado, pero galing kiti mga ang sako ara sa Giapon, no? Ang mga special rice. So, amo ni nga pila ka mga sitwasyon, wag magkutundabi ang pinaka by the way, sir, mga gapakal sa imo diri, sir, may mga tag 5 kilo puno. May araman 50 2 kilo isa. At least okay naman isa, Okay, sir. no. Ang pinakalubo diri, sir, Aksyon na Fred, muli ang broken rice. Ang broken rice, muli ang ginahimo diri Aksyon Fred na balang linugaw, kag iban pa nga mas bakal ni, especially kung nagahimo sa mga puto, broken rice, ang ila sini nga ginapangita, no? So, muli nga pila ka mga sitwasyon diri sa area sang Hilado Galo, no? Partikular sa J&M Rice Store, especially kay upod man ang sini nga asawa si Ma'am Miriam Valencia. So, muli nga pila ka mga sitwasyon karon presyo sa nga bugas diri sa Burgos Public Market. With Aksyon Nixon Tahom, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ang bugas siya padayon, ang pagbaligya sa aton sini mga negosyante. Amo ni pinaka-importante sa tanan. Sa Cebu, ti mais, first class naman nga mais. Diri sa aton tinaanad taya, sang bugas, mabakal man ang ito, mabakal man ang pila ka di kolor nga bugas, para sa may mga balatian, diabetes, kag iban pa, pero tinaandan iya sa kabataan, puti gid nga bugas. Amo ina nga preparar ka mo, sa sulod sa puluyan, kung may bugas ka, okay lang. Bisan asin lang pwede isudan. Bisan mantika lang pwede isudan, kag iban pa. Ginamos pwede lang. Importante, may bugas ang sulod sang puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takda las 5, oy, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Aber pamasyar ka mo dira sa Life Standard tag-acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life kagkaiping nga kapungsuran na panawag sini super nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life bakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad San Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history
that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, Vice Mayor Pamilyaran na nawagan sa may mga private property nga sarang mahimo bilang quarantine facility para sa mga pasyente under monitoring. Aber, detalye sini upod ki Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Posible nga mangin madasig na ang pagdeterminar kung bala mayara sang COVID-19 ang isa ka patient under investigation o kon PUI bangod sa pag-abot sang kapin 400 ka mga dugang nga COVID-19 swab test para sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II ini nga mga test kits ang halin sa Department of Health. Nawatagan sang prioridad ang mga ginakabig kritikal nga mga POIs diri sa Negros Occidental sa diin sila ang unang nga pakakuhaan sang swab test kag ipadala sa bahin sang Western Visayas Medical Center sa probinsya sang Iloilo, isa sa 7 ka mga sub-national laboratories nga gintalana sang gobyerno para nga mapadasig ang pagdeterminar kag pagpagwa sang resulta sa mga ginapatingayon nga laboratory examination. Attorney Diaz. Ang good news lang here is ang tests na maabot DOH nga kits mo na 400. So yun naahon tani nga aton nga mga swab ni siya nga kits ipadala nito sa regional DOH tanga facilities. At least may ara na ang mga critical tanga mga PUIs ang muna nang unahon ta. Adiri sa Iloilo naton padala na. Magluwas sa Western Visayas Medical Center, ginpahamtang man bilang isa sa mga laboratorio diri sa Western Visayas ang Bicol Public Health Laboratory. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Si Atty. Diaz ang nagbulos kay Pamilyaran. Puwerte nga balita. No? Ulpi lang ang balita si Tihul sumailo dito sa balita Kapitolyo. Pag-report Kapitolyo nga balita, nadula ang City Hall. Akalain, what happened? Oy, sa aton mga kauturan, bakal na kamo sumong sang
habon 100% natural, habon wala sa ginsimpol nga chemical, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya, ang antioxidant na may anti-wrinkles pa. Magabulig ini siya, nga hindi magkurinot ang inyo panit para sa hubin kag prisko nga kotes, santon pa affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka maghubin tulokon, ang santo na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 28-8. Una nga bula resulta, 28 kag 8. Second draw, ikadua nga bula, 13-38. Ikadua nga bula resulta, 13 kag 38. Third draw, ikatatlo nga bula, 16-28. Ikatatlo nga bula resulta, 16 kag 28. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by certified world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang bay ng loob, tibay. Kapi-kapi anay kita, Dr. Alfred extract sa may mga diabetes namin ini. Kaya wala niya kalamay, natural sweetener lang. Pwede ini sa kay lula, itlolo, ginikanan, kag kabataan. Nga pwede sa kabataan, bangod, non-acidic, non-addictive nga kape. Kag kung nag-inom ang kabataan, kapag sick sila, wala nang galuya, daw wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Amoy ning sikreto sang tunan sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Natukiban nga kung berde pang kape, porti ka powerful sa iya natural antioxidant. Loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita yung abaw. Tagtatlo kadlaw hindi makaitsar. Delikado. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Gagutok ng hospital. Hindi na magbato ng pila ka mga pribadong hospital sa mga pasyente nga natapikan sining kagaw, sining virus. Amoy ning kabangdanan nga kahapon si Health Secretary Francisco Duque III sila niya ipatawag tabi ang tanan nga mga direktor sa mga hospital. Labi na gid ini mga statement ka nagagawa subong nga hindi na sila magbaton sa COVID-19 nga mga pasyente.
ang pila ka mga hospital ginakulang na sa lugar. Isa pa, hindi lang gani lugar kuno ginakulang sila. Kulbaan ka man Hamak mong imo hospital, sudlan isang pasyente nga may kagaw. Madamo nga mga pribadong hospital nagpalayag niya, hindi na kami magbaton pasyente. Bangod, limitado ang amon resources. Gusto man, basi ula naman lugar. Pero ang pinaka-importante nga bagay nga ikaw kulbaan ka man. Ang tawag na nagkakatabos bakulo sa Riverside Medical Center. Kundi pati mga doktor ka ang nurses na daw, hindi na gali papasakyon. Nagnatabog na gali sa mga boarding house nila. Ay, purte ho. Purte yung tao mo, basta makabati lang balita nga daw dragin sulod. Ang isa ka biktima nga may kagaw o kung may gintapikan sang coronavirus nga susperting pamiripi sang tao. Kaluluoy man iba naton nga mga nurse kag mga doktor nga daw ginalikawan na basta ga pangalagad siya sa isa ka hospital nga ginbantog nga ginsudlan na sang natapikan sang coronavirus. Ilang taon ta kung ano ang i-explicar dugang sini mga hospital kay Health Secretary Francisco Duque. Posible ginakulang na giman pasilidad, posible ula na giman lugar o kon ang pinakapatok nga rason na hadlok na sila. Magbaton sa mga pasyente kay kon mabantugan ng imo hospital nga ginsudlan sining gintapikan sang virus, ginakulbaan ng tao kag posible hindi na magpabulong, magpa-admit sa among mga pribadong hospital. Anong say ni Presidente Rodrigo Duterte, isa sang puder nga ginhatag sa iya nga makamando siya sang tanan nga mga hospital pribado man kag gobyerno ipaidalom sa gahom ni Presidente Rodrigo Duterte. Hulaton tang resulta Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na Santon Plus Herbal Oil. Sa palanakit sa aton kalutalutaan na epektibo nga ibanyos ang Santon Plus. Gabutod dyan nga kabataan, sakit yan, sakit puson, epektibo, bakal kamo, Santon bakal, ibutang sa puluyan, sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gidini mapuslan. Ang Santon Plus sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Porting igo, no? Daw first time na sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan. Ang Spain subong, daw nalabawan niya pa ang mga nagkalamatay sa pungsod China. Italigid ang porting igo sang COVID-19. Ang pinakasakit nga igo sini, amo ang ekonomiya sang tagsa kakapungsuran sa bilog nga kalibutan. Grabe, hindi magwanta. Daw hindi ko ma-imagine ining pag-igo sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us.
Saint Pedro Calungsod, pray for us. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens... Yung Philippine Standard Time, las 5:31 na. Yawan man explicar si Senador Coco Pimentel, oh. Amak mo nga, igo sa glias ang kagaw sang virus. Inupdan pang saway ito sa ospital ng manong bata. Diyos ta. Umalmama na pating ospital. Nya galing ni Pimentel. Nya wala mo kayo nag-ubo? Ay purti nga balatian. Wala patawad. Bisan sino ka kung iguon ka sang kagaw. Dire kita, ang Santon Plus Herbal Capsule, amo ni siyang ginarekomendar sa pagtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Ini mga tumor, bukol sa baga, goiter, kagiban pa. Kaysa una ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera, okay lang. Ugaling may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. Ang maayo pagid, mabaskog kon ang Santon sa
importante subong nga panahon. Bakod lawas mo, bakod immune system mo, hindi ka dali tapikan trangkaso, ubo, sipon, hilanat. Amo ini mga sintoma nga dapat ipalantaw mo na sa doktor, basi kon wala man naton nga pangamuyo, basi kon sumulod na ang kagaw sa ibulawas. Amo ina nga gamit kamo santo bulag ang duha ga upod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang santol pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita, Balita City Hall, 400 ka mga COVID-19 test kit nag-abot na San Negros Occidental. Balita City Hall. Gitaliw po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, nagapanawagan na si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa mga tag-iya sa mga pribado nga propiedad Aksyon Fred nga wala mausar nga pwede ma-convert bilang quarantine facility para sa mga persons under monitoring o kon PUM. Ginpahayag ni Familiaran Aksyon Fred sarang mausar bilang quarantine facility ang mga nagsira nga mga hotel o kon motel, bangod ako ang magastos sa syudad kung ini ang magtukod pa kag malawig pa ang proseso. Ginklaro Aksyon Fred sang vice alcalde nga maayo ang intensyon sang quarantine facility para ma-isolate ang mga persona nga gikan sa mga lugar nga mayara sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 pero wala sang sintomas sang masakit. Ginpahayag naman ni City Administrator M. Ang nga subong nga semana ginapaabot nga mangin operational ang pilot quarantine facility sa may South Hills Academy sa may Barangay Alihis para sa mga PUMs. Sa Nibalan Action Fred nga target sang syudad ang 7 pa kaibana nga mga quarantine facility para sa mga PUM. Ngita pagidta. May mga structures dere nga privately owned nga negotiate naton kung base mo sa pero sin nag-close nga hotels, nag-close nga motel base mayo pa man. Nagdiutay lang aton nga mausarta. Tanan options lang taon. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Life Extension Coffee Mix recommended bangod madamo ini isang madala nga health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix, mushroom extract, mangosteen, fruit extract plus vitamin D3. Mabakal sa Life Extension J7 na building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta with vitamin D3 nga kita ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Sinumbaganay na. Kami naliskan lang. Ay, puwerte ho. Ano-ano, tapikan kagaw man. Ay, puwerte. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19.
Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens
is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita ho, walaw katuig nga bata nga babae yara na sa advanced state of decomposition sang nasapuan sang kampo sa tubo sa banwa sang ilog. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aga-aksyon na Fred sa Puan nga isa na ka understate of decomposition ining 8 ka tuig nga bata nga babae dira iya sa Mayasinda Palma Barangay Andulawan Banwa sang ilog kahapon sang aga. Ang biktima pumuluyo sang Barangay 1 syudad sang Kabangkalan sa diin suno sa pamilya Marso 7 nga nagdangop sila sa Kabangkalan na PNP. Sa pag-imbestigar diri ni Police Major Jan Ganzon
Ginkilala ini isang pamilya base man o sini nga panapton kag tsinelas. Karon padayon pa ang investigation sa ilog PNP, padayon man ang kwalila sa information sa pamilya kag kung paano ini nadula action Fred. Or request pa ang autopsy report angon sini nasambit iya nga pagkasapo sang biktima. Inang balita ini sa Aksyon Brian Mordenaga report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Aber, ano naman ang nabalhag sumong sa mga blatter entry sang aton mga kapulisan? Sige yapon paugtas, pila naman ang mga nagkaladakpan sa Korpyo. Baho, kitao no, dito sa India iya, ilabastrok mo, sang kapulisan kasulod nga di magpati inapang toslo kag hanusan kabaston, porte ang nagakatabo dito sa pungsod sang India. Terrible ho. Aber, pamatian tang report sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod gyapon kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred 56. 5 por 6. 5-6 Action Fred ang nagkaladakpan. Aragyapon? Aragyapon. Nagpasaway. Kagaway gidyaga pamati Action Fred sa pangabay sang alkalde. Wala man nagapamati sa mga kapulisan sa piyak sini nga wala tuon ang kampanya sa mga kapulisan, dala na diri ang house to house bala kag ginakadtuan gid ang mga kabalayan sa siyudad sang Bacolod sa tanan guro ni nga mga barangay ginakadtuan mo para lang ipabalo sa tanan nga may curfew galing kiti may nagpasaway sa gihapon Action Fred, no? May lang sa aton diya kay okay lang. Mga pungsod Indian na bakulan ka na. Oo. Makon mo na. May lang ang police diri Action Fred, ginapatulog lang, no? O, tinir lang ka mo diri sa station, tulog ka mo,
ang iban nga kung gutok na sa prisuhan at isagwa lang anay, no? Sa station number 1 Aksyon Fred, medyo nagdubo. Anom na lang ang nagkaladakpan. Sa anom, isang bae. Station number 2, siyam na lang ang nagkaladakpan kahapon, 22. Subong siyam, isa man ka babae. Sa station number 4, anom na lang, Aksyon Fred. Anom na lang, nag-aamat-amat na nubo ang nagkaladakpan sa idalom sa police station number 4 sa mga kabarangayan bala, Villamonte, Estefania, Barangay 20, kagaiban pa. Sa anom, Aksyon Fred, 5 ka lalaki, isa ka babae. Sa station number 6, tulugin sila, Aksyon Fred, sa prisuhan, no? Kay pulo ang nagkaladakpan. Ang kahapon, ang station number 8, jutay lang, Aksyon Fred. Jutay, wala. Subong ya, damo, 25. 25, gikan sa ang iba, nagkaladakpan, nagkaladakpan, Aksyon Fred. Taga-barangay Singkang Airport, ay ginagpamati. Mayo gidya ang paano ko, bisan isa, wala sa may nagkaladakpan, Aksyon Fred, no? Sa saludo ko sa barangay paano ko, bisan isa, wala. Pero ang kadamaan sa nagkaladakpan diri, taga-barangay Singkang Airport kag Tangob. Now, sa dugang pagid nga balita, Aksyon Fred, isa man ka persona o kanarestado ining 32 anyos nga lalaki, wanted sang kasuguan dira sa area sang San Juan, Barangay 12, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Joseph Abuyon alias Nonoy Liog. Nagapuyo ni siya sa paghidait, Luzuriaga. Sa diin, ini siya ang gindakop sang warrant and subpoena officer paagi diri kay Police Senior Master Sergeant Ronico Dispabeladero, ang warrant and subpoena officer sang police station number 1. Diri sunod diri kay Police Major Jovel Sidel. Ini si ang suspect abi nga si Abuyon ang gindakop kay man nakabayular ni sa Aksyon Fred kag of course paagi masawaran to arrest sa violation nga Republic Act 9165 amo ni ang pagbilgiya sang illegal nga droga. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge PB Gargantiel Balbin, ang presiding judge sang RTC branch 45 na pitsahan Pebrero 2, 2020. Ning suspect karon ang detenido sa custodial facility sa station number 1. Balita kaga report sang patrol ang Aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.